Mas pinatibay pa ng Omoda and JQ ang kanilang presensya sa gitnang Luzon, kasunod ng opisyal na pagbubukas ng kanilang bagong dealership sa Clark, Pampanga. Sa pakikipagsanib puwersa sa Laos Group of Companies, target itong dalhin ng mas makabagong kalidad ng mga sasakyan at mas magandang serbisyo para sa mga mamimili sa rehiyon. Dinaluhan ng mga opisyal, business partners at mga interesadong customer ang inauguration nitong Huwebes, July 23. Sa naturang event, ipinahayag ni Lipad President and Chief Executive Officer Noel Manangkit ang commitment ng Laos Auto Group na maging katuwang ng komunidad sa paghahatid ng reliable at sustainable na mga sasakyan. Ayon sa pamunuan ng Omoda and JQ Philippines, malaki ang naging papel ng reputasyon ng Laos Auto Group sa kanilang pagpili rito bilang official partner sa Central Luzon. First of all, I think that everyone knows that the Laos Group is one of the biggest and also has the longest experience in the automotive industry. So we believe that the experience in this kind of business, which from Laos Group definitely can help us make it through and make us get better volume in this market. Samantala, isang malaking highlight din ng gabi ang pagpapakilala sa all-new J5 EV. Kasabay nito, inanunsyo rin ng brand ang kanilang pambihirang battery warranty policy na nakatutok sa proteksyon at kapakanan ng mga Pinoy buyers. Our goal is to, in the Philippines and for the Philippines, and finally we should be the Philippines. So just as yesterday we announced one special warranty for the battery in the Philippine market, which means all of our units, if your battery healthy under 17% within the warranty period, we can replace it for free. So that's why we call that in the Philippines and for the Philippines and be the Philippines. We want a longer development in the Philippine market. Even that we will lose our profit in the market, but we want to stay here for a long time and we want to be a part of the Philippines. Sa pagbubukas ng panibagong showroom na ito sa Clark, Pampanga, inaasahang mas mapapadali na para sa mga mamimili sa gitnang Luzon ang pagkuha ng mga makabagong electric at hybrid vehicles. Sa tulong ng subok na pamamahala ng Laos Auto Group at ng bagong warranty programs ng Omoda and JQ, mas pinatunayan ng brand ang kanilang kahandaan na magbigay ng world-class na serbisyo at produktong tatagal para sa mga Pilipino. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.